Davao Occidental School Opening Live coverage. I am Christian J. Pasana from Fishing Village Comprehensive National High School. And I am Aubrey Sano from Tubalan Comprehensive National High School. This week is an exciting week for us in the Department of Education as we open the school year 2020-2021 under the new normal setup. Tama ka dyan, Aubrey. And amidst this new normal, learning should continue. That's why here in Davao Occidental, we say, Padayon. Yes, Padayon. The clarion call of our school division to move on and move forward because Edukasyon POSIBLE sa Davao Occidental. At opisyal na nga na nagbukas kahapon, October 5 ang klase sa lahat ng public schools, kaisa ang buong puwersa ng kaguruan ng kagawaran ng edukasyon sa iba't ibang parte ng bansa. At dito sa ating dibisyon, Padayon ta. We continue, we move on, and move forward. Para sa bayan, para sa bata. That's right, Aubrey. At ngayong araw ay malalaman natin ang mga preparasyon na ginawa ng kaguruan ng Davao Occidental mula mismo sa ating mga teacher broadcasters mula sa iba't ibang districts ng ating dibisyon. Makakasama natin live ang ating mga teacher broadcasters mula sa iba't ibang live points ng Davao Occidental. Hihahatid nila sa atin ang latest updates sa kanilang mga lugar. Mula sa Santa Maria, Davao Occidental, ay makakasama natin si Ma'am Lea Panya ng Heracleo Casco Memorial National High School, Santa Maria East District. Mula naman sa Malita, Davao Occidental, si Ma'am Eusebia Salvacion ng Mariano Peralta National High School. Live naman po mula sa Malita Central Elementary School, Malita North District, si Ma'am Jean Marie Pitpit. At mula sa Don Marcelino, Davao Occidental, ay makakasama natin si Ma'am Alena Catalan ng Lawa National High School. Kahapon nga ay opisyal na nabinuksan ng ating kagawaran ang school year 2020-2021 sa pangunguna ng ating Deped Secretary na si Secretary Leon M. At dito sa ating rehon ay nagkakaroon rin ng Davao Region Kick-Off of Program kahapon na may temang angkop na proteksyon, patuloy na edukasyon at mabisang aksyon. Sa nasabing programa ay nagbigay rin ng mensahe si Deped Region 11 Director Dr. Evelyn Fitalbero at ang ating pinakamamahal na Pangulo ng Pilipinas, His Excellency Rodrigo Roa Duterte. Narito ang kanilang mga mensahe.
Once again, let's listen to the message of our regional director, Dr. Evelyn Petalvero. A pleasant day to all of us in the Department of Education, our stakeholders, and above all, our highly acknowledged and recognized teachers of the Philippines and of the world. Let no one seek his or her own, but each one the other's well being. With this biblical message, I would like to underscore our teachers' passion for teaching and their love to form the character of their learners. To our teachers who have been in the profession for quite a time, and teachers who are new, this is my challenge to you to teach truly from your heart. The challenge is for you to learn, unlearn, and relearn. Let us always remember that change is the only constant thing we can truly rely upon. So we'll learn to navigate and adapt. This is essential for us to thrive in the ever changing world. Learning to navigate and adapt to change is not just a means to survive, but it's the only way to thrive. Can you remember what Charles Darwin said? It is not the strongest of the species that survives, nor the most intelligent that succeeds, but it is the one that is the most adaptable to change. From here, we need to understand that teachers have to be versatile, creative, and innovative, especially amid this pandemic. Let us all be resilient. If there's one lesson that this pandemic has silently taught us, it is being prepared at all times. Teachers are the first persons ready to adjust in case untoward circumstances occur. Teachers need to adopt and adapt to the challenges. In short, the last months have been a test of teachers' ability to embrace change, to adapt, and to advance. As futurist and philosopher Alvin Toffler once wrote, the 11th century will not be those who cannot read or write, but those who cannot learn, unlearn, and relearn. What does this mean? We learn new things, but sometimes we do not let go of what we have learned, even if we know that something new is better. Let us unlearn what could hinder us to be the best teachers that we could be. We relearn so we could cope with the demands, the challenges, and the new discoveries to help us to teach with better strategies and to teach from the heart. No one said it's easy to become a teacher, but every teacher would say it's a joy to see every learner grow and ready to cope with life's challenges. In the celebration of the World Teachers Day, we are all reminded again of people who make a lot of sacrifices, who see to it that they live the values they teach, who show more love and compassion. Thank you, teachers. The world is blessed to have human beings called teachers. The department will always be proud of you. You are heroes. You are beautiful creations of God. If children are the rainbows that color the world, you are the stars that light the way for them. You don't have to be great to start, but you have to start to be great. Mabuhay ang ating mga guro. Mabuhay ang Deped.
Happy World Teachers Day, everyone! My warmest greetings to all the students, parents, teachers, and school administrators as we begin the academic year 2020 to 2021. The school opening is a year of this year is a momentous occasion because it is pushing through despite global health crisis due to COVID-19. Indeed, nothing can get in the way of the instruction and formation of our learners, not even a pandemic. This time also ushers in a new era in our basic education program as we now ventured into distance and online learning. A challenging frontier not only for students and teachers, but for teachers, for guardians, and parents and guardians as well. I commend the Department of Education and its partners for guiding all stakeholders to make this happen. May this school year be marked with strong hopes and optimism that effective learning will take place even amidst the odds and challenges. Together, let us work to achieve a more informed, enlightened, inspired citizenry, starting with our children. I wish you all the best in your academic journey and mabuhay kayong lahat. Okay, that was our regional director, Dr. Evelyn R. Petalvero Ceso4 and His Excellency Rodrigo Roa Duterte. So simulan natin ang live update mula sa Malita, Davao Occidental, mula sa ating unang live point sa Mariano Peralta National High School. Narito si Ma'am Eusebia Salvacion. Ma'am Sebia, kumusta po kayo dyan sa Malita? Nakipag-ugnayan ang bawat paaralan sa mga magulang at mag-aaral sa pamamagitan ng himpilan ng radyo. Na ako diri para magpatabang sa inyo ha, para mapahibalo ang mga ginikanan sa tibuok Malita kung unsa ang bago pa maagi nga amo ang napili para sa karong new normal nga pagtudlo. Tuloy-tuloy na serbisyo at alternatibong paraan ng pagkatuto upang kalidad ng edukasyon ay di mahinto. Sa ilang paaralan tulad ng Mariano Peralta National High School ay nagrekorida sa bawat sityo at barangay. Sa Mariano Peralta National High School, nagpahibalong sa ninyo sa mga estudyante na munugod sa Marwasa o sa Kagampong. Ang module na inyong pagkatuhaon, hindi na mabuhato sa eskwelahan. Kung saan may mga hub centers na pupuntahan ang mga magulang upang kunin ang modules.
Mayroon ding gumamit ng walkie-talkie upang matawagan ang mga mag-aaral na di naabot ng signal dahil nasa malayong lugar. Gumamit ng modernong teknolohiya, video call at cellphone ng iilan. Samantala, sa Blaan National High School naman ay nakipagpulong sa mga stakeholders, peace officers, health workers na nakikiisa para sa distance learning na nilahukan ng invitational meeting kasapi ang mga tagasangay ng edukasyon sa Davao Occidental. May parents orientation naman para sa karamihan. Iilan lamang iyan sa kahandaang ginagawa ng ating mga kaguruan. Okay, Ma'am Sebia, sa kasalukuyan, ilan na po ang total enrollees ng Mariano Peralta National High School, both junior high school at senior high school? Sa kasalukuyan, merong mahigit 4,000 mag-aaral ang Mariano Peralta National High School. Samantala ngayong umaga mapalad tayo dahil makakasama natin ang tagapamanihala ng lahat ng paaralan ng Davao Occidental, Dr. Lorenzo E. Mendoza, Seso 6. Magandang araw, sir. Magandang araw, Eusebia. Magandang araw po sa lahat, sa ating mga host at sa ating mga sa probinsya dito sa Davao Occidental at sa buong rehiyon. Magandang umaga po sa lahat. Ano-ano po ba ang pinaghandaan ng ating departamento para sa pagbubukas ng klase at paano ito may pagpapatuloy sa gitna ng pandemya? Eusebia, kung aking bibilangin, napakarami. So, mamaya, nakikita naman lahat yung ating mga pag-aasang ginawa at ito'y pinaalam na sa lahat ng purok at lahat ng mga eskwelahan dito sa buong Davao Occidental. So, ang masasabi ko lang na ipagpatuloy natin ang ating paghahanda at pagpamalagi ng pagpapataas ng kalidad ng edukasyon kahit na meron tayong tinatawag na pandemya. Kasi wala tayong magagawa, nandito na ito. Kaya ang lagi ginagawa natin is proactive action in all the things that we do. Kahit may mga kakulangan, ginagawa natin ang pamamaraan. Katulad ng ating ginagawa ngayon, wala tayong signal sa TV, sa karamihan dito sa Davao Occidental. Wala tayong signal sa radio at saka sa internet. Pero ginagawa natin ang paraan dahil alam natin na dapat hindi mahuli ang mga estudyante, ang mga mag-aaral ng Davao Occidental at pakikita sa buong kapuluhan na tayo dito ay handa. Tayo dito ay ginagawa ang lahat, kaya nga meron tayong temang Edukasyon POSIBLE sa Davao Occidental at dito nga padayon tayo sa ating pagbubukas ng ating paaralan. Maraming salamat at sa lahat, sana ay suportahan po ninyo ang ating ginagawa at patuloy po tayo edukasyon padayon, edukasyon POSIBLE sa Davao Occidental. Maraming salamat sa pagpapaunlak, sir. Tuloy-tuloy ang pag-unlad, sulong edukalidad. Eusebia Yak Salvacion, padayon sa Edukasyong Posible sa Davao Occidental.
Susunod, updates naman po mula sa Don Marcelino Davao Occidental at iba pang public school district sa pagbabalik ng Padayon, the Deped Davao Occidental Schools opening live coverage. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's
That's our teacher performer, Ma'am Jana Moira Torda from Mariano, Kalungsod, Regis Elementary School. But meanwhile, nagkaroon tayo ng technical problems. That is why babalikan po natin ang ating teacher performer from Mariano, Kalungsod, Regis Elementary School. And you are still watching Padayon, the Deped Davao Occidental School's opening live coverage. Now, we want to know what are you up to today from your respective schools. Let's not forget to show the world that we are in for making sure that learning continues amidst this pandemic by posting on your respective social media with the hashtags Padayon Davao and Edukasyon POSIBLE sa Davao Occidental. And we will broadcast your postings during the course of the show. We would like also greet our education program supervisors for the following learning areas. Edukasyon sa pagpapahalaga, Miss Alerna O. Andoy. English, Dr. Raymond S. Aquino. For mathematics, Mr. Romeo M. Pareño. For science, Dr. Irene C. Mahinay. MAPE, Mr. Rodrigo C. Milay. Araling Panlipunan, Miss Jonathan C. Araneta. Filipino, Dr. Anelia Q. Madelo. EPP, TLE, and TVL, Ms. Aurora O. Miliorida. And our alternative learning system, Ms. Marcia May Ibahan. Nanood rin sa atin ngayon ang ating mga teachers mula sa iba't ibang purok na pinangungunahan ng kani-kanilang mga public schools district supervisors. Of course, from Sarangani District, headed by Dr. Almer T. Davis. From Just One District with their PSTS, Miss Merlin M. Yacon. From Just Two District and their PSTS,
Mr. Aldrin G. Bueno. And of course, from Don Marcelino District, headed by Mr. Joel Villahermosa. From Santa Maria West District, with Dr. Randy L. Peñaroya. And of course, from Santa Maria East District, with their PSTS, Dr. Ladislao Jr. T. Agawin. Hindi magpapahuli ang Malita West District headed by Mr. Jesus Q. Lasconia Jr. Malita South District with PSDS Ms. Irma P. Sulpot. Malita East District headed by Ms. Antonita E. Corpus. And Malita North District with our PSDS Ms. Fe Arlene Dilaganse. And of course, our school heads from different public school districts. Magandang umaga po sa inyong lahat. Let us continue our live roundup with the latest update from Don Marcelino, Davao Occidental. Joining us live is Ma'am Alena Catalan. Ma'am Alena, what's the latest update? Night of the opening of classes for school year 2020-21, Lawa National High School, along with the different schools in Don Marcelino District, prepares to deliver quality education, despite changes and the challenges in the new normal setup. In fact, particularly in Lawa National High School, we have the Techie Ranks, a group of seasoned teachers who have gracefully adapted to the change. Here is the video. Hello guys! Welcome to our channel! Today's vlog is about the preparation of classes. You're right, Hans! Gano'n ba tayo kahanda sa pagbubukas ng klase? Especially sa new normal settings. Anong paghahandang ba ang ginagawa ng ating Malalaman natin yan later, but don't forget to like, share, and subscribe to our channel. We are the Teacherals! So, ayun na nga, bilang paghahanda sa pagbubukas ng klase, nakipagtulungan tayo sa iba't ibang ahensya ng gobyerno upang matulungan tayo sa lahat ng pangangailangan sa pagbubukas ng klase. Puntahan na natin si Mayor. No, cut pa. Maliban sa paghahanda na ipinakita ni Rang Helen, nagkaroon din tayo ng payday orientation at dry run sa learning modality na ating gagamitin kasama ng ating mga magulang at stakeholders. Aside from those preparations, we should also prepare ourselves in attending webinars, in-service training that will help us provide the supplementary electronic learning materials. So, ito na nga guys. Dito tayo ngayon sa reproduction room. Dito piniprint ang ating mga modules. Once ready, dadalhin na natin sa distribution and retrieval room. Let's go! Dito kinukuha at isinatauli ng mga advisors ang mga module. Finally, kasabay ng ating panglalalaga ng bawat individual na tutungo sa ating paaralan, sinisiguro natin na ang lahat ay sumusunod sa standard health protocol. Sinisiguro din na angkop ang bawat classroom sa napiling learning modality.
sa kabila ng mga pagbabago, sisikapin namin na maging handa anuman ang kinakailangan para sa edukasyon ng bawat kabataan. Davao National High School, handa sa pagbabago. NNHS, excited na maturuan ulit kayo. No matter the situation, Davao National High School continues Humalon pala ko rin. promising futures. Indeed, regardless of generation, teachers are committed to equipping each learner with handang isip para handang bukas. No audio. Okay, they said that it takes a village to raise a child. That was proven by a certain remote community in the municipality of Don Marcelino. Sir Cyril C. Magala of Don Marcelino has the story. From the municipality of Jose Abad Santos, this is the Jose Abad Santos 1 District Opening of Classes News Updates with your broadcaster, Mr. Cyril C. Magala. The world today is facing a global pandemic that greatly affects everyone's lives and change everything we used to do. However, many of the parents of our students are unable to read and write. This is the issue that we are going to talk about. Anak si Bibing lakadwi dato ko agbasa manunang ko man sa magtulada ta bata ko man palos to ko magsulat lakat si inim magkalisod adan sa magtulada ta bata ko tungod ta module manan sang gamit dan man kuang ko bagay man to ko magtulada ta bata ko. a.m. But Ma'am Emma La Chica, the TIC of Just NHS, together with the two TICs, Ma'am Myra Easter Marisa Doko of the Padayon National High School and Sir Mark Leonard Baway from Mangili National High School, commented a strong statement. We are ready for the opening of classes on October 5, 2020. To continue the education of our students, the secondary schools of Just One District implement this modular learning delivery. Students are given learning materials, but they can still seek help from their families or any person who can teach them. But the challenge is when no one in the family is capable of teaching them. This issue has been given a focus. Last June 2020, we coordinated the barangay officials where our feeder schools are situated. Hence, we asked an assistance from them to hire para-teachers who will serve as community learning facilitators, specifically for frustration readers and for parents who are incapable to guide their children in answering their modules. The African proverb, which says, "It takes a village to educate a child," really suits this time, as we are still facing the threat of this COVID-19 pandemic. With this collaborative effort, Just NHS is ready for the opening of classes. Handang Isip, Handa Bukas. Ako si Ayan de Valimento, usa ka para teacher. Ni ako karon sa Kaburan Big National High School para mag-volunteer samot na sa mga bata nga mga non-reader o ang among trabaho kay
mag-distribute sa mga module, o assist sa mga ginikanan o especially sa katong mga bata nga murag galisod sa module. The teachers from Jose Abad Santos were working day and night to make sure everything is set. Although there were few setbacks and struggles, like malfunctioned printers and power interruption, this did not stop them from their call of duty. We know that this new normal is hard for everyone, but let us all remember that this should not be a reason to stop learning. In fact, President Duterte even said that life that is lost forever. Education that is delayed can be recovered. This is Cyril C. Magala leaving you this phrase. Padayon para sa edukasyong posible sa Davao Occidental. Once again, that was Mr. Cyril C. Magala from Jose Abad Santos National High School. That was an inspiring story from Ma'am Marites Luon, Cyril C. Magala from Jose Abad Santos. Our next story reveals how parents deal with their new normal setup supporting their children. Ma'am Jessa Torres from Santa Maria West District gives us the details. Hinamon ng pandemya ang larangan ng edukasyon ng buong bansa ngayong taon. Ang kagawaran ng edukasyon ay patuloy na sumusuporta sa pagsisikap ng gobyerno at ng iba-ibang ahensya para sa paghilom ng bansa. Layunin ng sulong edukalidad na sama-samang magpatuloy sa paghahanda sa sistema ng edukasyon para sa hinaharap. Dito sa Santa Maria West District, buong pusong nakasuporta ang mga magulang sa mga programa ng kagawaran ng edukasyon sa pamamagitan ng pagtugon sa enrollment sa ginawang house-to-house visitation ng mga guro. Ma'am, ayong adlaw kanimo. Ang adlaw po kanimo, ma'am. Dili nato malimod nga kitang tanan nag-adjust sa tagsa-tagsa nato kapanimalay tungod aning niabot nga pandemya. Unsa ang imong gibati sa sitwasyon sa edukasyon sa imong anak karon? Ma'am, isip usa ka ginikanan karon lisod jud kayo nga tagaan sa og lisod nga panahon karon sa atong Ginoo. Pero masulbad lang nato na ma'am, tabangan lang nato atong mga anak. Isip usa ka ginikanan ma'am, akong suporta sa akong anak sa pagkuha og module o pagbalik. Paningkamutan pud nako sa pagtudlo o pagbasa o pagsabot sa maong module. Sa atong sitwasyon karon mahitungod aning pandemya, isip usa ka ginikanan unsa imong masulti kabahin sa atong ginatawag nga new normal classroom setting. Para sa kuha, isip usa ka ginikanan din sa lungsod sa Santa Maria. Ang nahitabo karon sa kining new classroom setting, mahulog yun o magtinabangay ang parent o ang mga bata karon so far. So ang sa side put sa teachers, dili pud lalim ang ilang trabaho tungod sa mga printing sa modules. So ang ato ang pag-asa ni karon tinabangay lang yun ang ato ang ma-support karon sa kining gitawag nga new normal setting sa ato ang pag-eskwela sa mga anak. Aktibo rin silang nakilahok sa bawat orientation na pinapatawag ng bawat paaralan para sa new normal classroom setting. Sila rin ay nakasunod sa safety health protocols ng Department of Health. Ngayon ay makakapanayam natin ang Public Schools District Supervisor ng Santa Maria West District, Dr. Randy L. Piñaroya. Sir, magandang araw po sa inyo. Sir, ano po ang inyong masasabi sa mga suporta na ipinakita ng mga magulang sa programa ng edukasyon ngayong tayo ay nasa new normal classroom setting?
Bilang pampurok tagamasid, ako ay lubos na nagagalak sa pinapakitang suporta ng mga magulang sa lahat ng paaralan na bumubuo sa Santa Maria West District. Batid ko na ginagawa ng mga magulang ang kanilang responsibilidad na kahit sa pandemya na ating naranasan sa kasalukuyan ay hindi ito naging hadlang upang mapigil ang pag-aaral ng ating mga kabataan, lalong-lalo na sa Santa Maria West District. Sa kasalukuyan, dahil sa patnubay at suporta ng mga opisyal ng Division ng Davao Occidental at dahil sa ipinapakitang kasipagan ng ating mga kasamahang guro, maayos na naibigay ng bawat paaralan ang mga modules sa bawat magulang at tayo ay handa na para sa pagbubukas ng klase. Sa gitna ng pandemya, tayo ay patuloy na magkaisa at lalaban upang patuloy na maibigay ang kalidad na edukasyon para sa bawat mag-aaral ng Division of Davao Occidental. Jessa Ibanez Torres, Santa Maria West, Edukasyon Posible sa Davao Occidental. Thank you, Ma'am Jessa Torres from Santa Maria West District. Meanwhile, in Don Marcelino District, parents continue to show their support following the new learning setup of their school children. Here's Ma'am Marites Loon Radin for the report. Ngayong araw na ito, ating matutunghayan ang mga reaksyon at suporta ng mga magulang dito sa Don Marcelino, Davao Occidental ukol sa modular distance learning. Aming nakapanayam ang mga magulang na may iba't ibang uri ng pamumuhay. Ito ang mga pananaw ng mga magulang ukol sa modular distance learning. Isip isa ka ginikanan ang nasabtan ako sa modular distance learning sa pagkuyanap sa maong sakit nga COVID-19 o mukuha na lang ang mga ginikanan o mga module sa aron sa balay na lang istadihan sa mga bata ang ilang dapat iklase. Tungod kay COVID, walay face-to-face class. Kami ang magkuha, maghatod sa module o kami usab ang magtudlo sa among mga anak sa balay. Isa sa nakapanayam namin si Ivy Cheris Ann Gulimlim, isang NDRRM staff ng Don Marcelino, Davao Occidental. Isip ginikanan sa duha ka elementary student na grade 1 o grade 2. Andam ko na mugahin og oras na mahatod, makuha ang mga module na ihatag sa mga teachers para sa ko ang mga anak. Lisod jud siya sa tinud-anay lang kay kanang as a working mom, as a working parent, kinahanglan ako i-drive ang ako ang time. Amin ring nakapanayam ang isang negosyante na si Jerwin Barot ukol sa kanyang suporta na pwede niyang maibigay sa modular distance learning. Sa suporta sa pamaaging module distance learning is dako jud kuan suporta bisag gamay lang dako na kay tabang sa maestra kanang ginagmay natong tabang sa mga sama sa papel sa mga kung unsay inyo kahatag dako na kay na siya para sa school para mapadayon ng atong pagtungha sa mga estudyante. Amin din tinanong ang isang magulang kung sang-ayon ba siya sa pagpapatupad ng modular distance learning at ano ang reaksyon niya ukol dito. Sinagot ito ni Ana Ruby Bagayas, isang government employee ng Don Marcelino, Davao Occidental. Para sa ako, okay ra ang modular. At least, dili mahunong ang pag-eskwela sa atong mga bata. Usapod, makatabang ta nila sa pagtuon, ma-assist nato sila unsaon nila pagtubag ang module.
Kahit na may iba't ibang pananaw ang mga magulang, sila pa rin ay nagkaisa sa isang hangarin, ang mapatuloy ang edukasyon ng mga kabataan. Ako si Christine K. Fuentes, Edukasyon Posible sa Davao Occidental. Maraming salamat, Ma'am Christine K. Fuentes ng Don Marcelino District. Ngayon po, balikan po natin live sa Don Marcelino, Davao Occidental, Ma'am Alena Catalan. Ma'am Alena, how was your distribution of module yesterday? Okay. Yesterday, the delivery of the module went really very smooth. No, you can see the expression of the parents that they are also very ready for, in assisting their students in answering the modules. Earlier today, we were graced by the presence of our Assistant Schools Division Superintendent of the Division of Davao Occidental, Dr. Antonio de los Reyes. Good morning. We are at Davao National High School. Uy, nagka-tablik. Ano kung storya. Balikan muli natin mamaya si Ma'am Alena Catalan ng Don Marcelino, Davao Occidental. Up next, let's go to Santa Maria, Davao Occidental, and let's witness how they led the celebration of World Teachers Day. And later, stories of hope and courage from highlands to islands. All these and more when we return. This is Padayon, the Deped Davao Occidental School opening live coverage. Naranasan ko ng maiwan. Hindi ko na mabilang kung ilang beses akong nakiusap hanggang sa maubos ang pangungusap. Naisip ko na ring sumuko dahil sa sunod-sunod na bagyo. Parang walang katapusan itong kalbaryo. Saan nga ba ako patungo? Saan ba ang dulo nito? Sa paglalakbay, muntik na akong huminto. Pero sinalubong mo ko. Bumungad sa akin yung mga mata mong gustong matuto. Ang mga kamay mong sabik sumulat. Ang mga labi mong nais bumigkas na mga salitang nakakapawi ng pagod. Tinatalo mo itong lungkot at takot. Binibigyan mo ng sagot ang mga katanungan sa aking puso. Masampat, abi-abi, mga anak? Masampat para abi-abi kamo. Nasa dami ng alinlangan ko't tanong sa mundo, ito ang nag-iisang sigurado. Mahal ko ang pagtuturo. Ito ang nagbibigay buhay sa aking pagkatao. At ang mga pangarap nila, ang aking ligaya. Minsan na rin akong naiwan.
Kaya't sisikapin kong hindi mo ito maranasan. Padayon. There's a house we can build, every room is filled with things from far away. Special things I can find, each one there to make you smile on the rainy day. We can say those things we can say I've lost my mind. I don't care if they call me. Run away to a world of we desire. Every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world can be, the vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. A million dreams for a world we're gonna make. However big, however small, let me be part of it all. Share your dreams with me. You may be right, you may be wrong, but say that you'll bring me along to a world you see, to a world I close my eyes to see, I close my eyes to see. 'Cause every night I lie back, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be,
And that was Ma'am Jana Moira Torda from Mariano Reyes Elementary School. Kayo pa rin po ay nakatutok sa Padayon, the Deped Davao Occidental School Opening Live coverage. The Department of Education has celebrated the National Teachers Month from September 5 to October 5, 2020 with a theme, Gurong Filipino para sa Batang Pilipino. Dito sa ating dibisyon ay inilansad ang nasabing pagdiriwang sa Santa Maria, Davao Occidental. Kasama natin mula sa ating live point sa Edukasyon Memorial National High School, si Ma'am Lea Panya upang ibigay sa atin ang report. Ma'am Lea? Yes, Christian. Ang kabayanihan ng mga guro sa gitna ng nararanasang pandemya ang binigyang diin sa paglulunsad ng National Teachers Month 2020 at tabang ASDS ng sangay ng Davao Occidental na italaga na. Narito ang report. Matagumpay na idinaos ng sangay ng Davao Occidental ang formal na paglulunsad ng National Teachers Month 2020 noong September 11 sa Heraclio Casco Memorial National High School. Dinaluhan ang naturang pagtitipon ng mga Schools Division Superintendent mula sa iba't ibang sangay sa Rion 11, mga Public Schools District Supervisors at mga school heads mula sa elementarya at sekundarya. Layo ng paglulunsad ng National Teachers Month na ipadama sa mga guro ang pagpupugay sa kanilang sakripisyo at kabayanihan sa gitna ng nararanasang pandemya. Sa kanyang talumpati, hinikayat ni Schools Division Superintendent Dr. Lorenzo E. Mendoza ang mga guro na maging matatag, habaan ang pasensya at lawakan ang pag-iisip alinsunod sa tema ng okasyon na I Teach for a Better Future, Gurong Filipino para sa Batang Filipino. Kasabay ng National Teachers Month kick-off ay ang salamat paalam at pagtatalaga sa bagong Assistant Schools Division Superintendent ng Davao Occidental. Ang programa ay tinawag na Wind of Change. Pagkatapos ng halos 3 taong pagkakaupo bilang ASDS ng Davao Occidental, lilisanin na ni Dr. Jinky B. Ferman ang kanyang posisyon at sisikaping mamamayagpag bilang ASDS sa sangay ng Davao City. Naging madamdamin ang paalam salamat ni Dr. Ferman dahil hindi makakaila ang kanyang kontribusyon at mga nagawa para sa division ng Davao Occidental, lalong-lalo na sa pagpupursige sa reading program. Si Ginang Ferman ay papalitan ng isang ginoo mula Davao Oriental na si Dr. Antonio de los Reyes. Ayon kay De Los Reyes, isang malaking hamon para sa kanya ang pagkakatalaga bilang bagong ASDS ni Dr. Mendoza, lalo na't pareho silang lalaki at mula pa sa Davao Oriental. Ito ang pinakaunang pagkakataon sa kasaysayan ng Davao Occidental Division na ang SDS at ASDS ay kapwa mga ginoo. Ako na. At napag-usapan na ang kabayanihan dahil nga nagbukas na ang pasukan kahapon para sa school year 2020-2021. Patuloy na daw ang paghahanda ng mga guro dito sa Heraclio Casco Memorial National High School. Lalo na majority or 97%, something like that, na mga estudyante dito ang pinili ay ang modular distance learning. At kagnay dyan, kasama natin ngayon
si CID Chief Sir Felix I. Anticristo. Sir, good morning. Morning to all. Magandang umaga sa lahat, lalo-lalo na sa ating School Service Superintendent and our School Service Superintendent and to all of us watching us here live sa ating activity ngayon. So, good morning. Mainit na araw sa ating lahat. Okay, yes? Yes, sir. Kahapon formal na binuksan ang klase for school year 2020-2021. Now, based sa inyong ginawang monitoring kahapon, sir, ano yung mga na-report na problema with regards to the opening of classes? Based on our monitoring yesterday with the regional personnel, parang wala kaming nakita na problema except for some schools wherein they have their problems in the barangay sa ATF nila na hindi ma-distribute ang mga modules dahil ang lalo na Santa Maria. Wherein Santa Maria is the number one list now for COVID problems. Yeah. Wherein we rose from the ranks sa ating COVID in Davao Occidental. Yung pinuntahan namin na school kahapon, the schools are ready. Their modules printed and distributed, and there are still some schools having the actual distribution yesterday. And that we witnessed that activity yesterday with the division personnel in the person of Miss Almasan, Dr. George Wong, and some of the division office personnel. Yes, sir. That's very good to hear, sir, na minimal lang ang problema. Now, kahapon din, sir, is the culmination ng World Teachers Day. So, iwan po tayo ng mensahe para sa mga guro sa division ng Davao Occidental as the CID Chief. Okay, so all the teachers, laban lang po. I know that we are facing a very challenging time, challenging phenomenon, wherein our capacity to teach, our task to deliver quality education is really being tested like fire, no? But at any rate, teachers, with our slogan, last year with our slogan, teachers are heroes. We are really heroes, and this time, with our World Teachers Day celebration, teachers, we need to lead in crisis, and we need to reimagine the future. Yeah. Now, this crisis that we have now cannot hamper, cannot hamper our zeal, our enthusiasm to deliver quality education to all clientele, because sayang panahon na ang kalaban natin actually hindi lang yung virus. Kalaban din natin ating mga sarili. We need to be disciplined, just like what you did in Heraclio. Dito tanan, aside from being ready with the modules, ready na with all the health protocols. Nasa World Teachers Day celebration natin ngayon, di ba, mayroon tayong division level activities at coming Thursday. And now, sa lahat ng mga guro in Davao Occidental, we are all teachers, we are all ready in Davao Occidental. Edukasyon POSIBLE, Padayon, Padayon tayo sa ating edukasyon. And handang isip na, handa bukas. So, to the teachers, happy World Teachers Day to you all. Yes, very well said. Maraming salamat sa ating CID Chief, Sir Felix I. Anticristo. At yan ang mga kaganapan mula dito sa Santa Maria, Hereby Memorial National High School. Ako si Leia Tanya Padayon para sa Edukasyon POSIBLE sa Davao Occidental. Balik dyan sa inyo, Christian.
Ilang buwan ang nakalipas nang nanalasa ang COVID-19. Marami ang naapektuhan. Isa na rito ang edukasyon. Ito ay naging isang malaking hamon para sa mga guro at maging sa kinabukasan ng mga bata. Sa pamumuno ng ating Public Schools District Supervisor, Dr. Albert E. Davis, isinagawa ang mga hakbang para sa pagpapatibay ng pundasyon sa pagsulong ng edukalidad. Sinimulan ang Reading Intervention Program na pinamunahan ng ating Education Program Supervisor ng Division of Davao Occidental, Dr. Raymond Aquino. Dahil dyan, na-featured tayo sa National TV sa programang 24 Oras. Sinundan ang presentation of Learning Continuity Program to the Sangguniang Bayan and Barangay Captains to seek support for the new normal settings. Nagsagawa rin ng National Dry Run ang Department of Education at isa tayo sa nakilahok noong August 5, 2020. Once again, na-feature ang Colabato Elementary School sa Sunstar Davao, Saksi at RMN Jensan. Imagine how dedicated the teachers of Sarangani District in stepping forward for pushing innovation to achieve quality learning. Next in line is the teacher's orientation on DLDM or Distance Learning Delivery modalities. Teachers were gathered to introduce the DLDM in making supplementary learning modules for scaffolding learners. By that, we developed some intervention materials, which lead us in making instructional videos headed by Master Teacher 1, Sir Jasmar Wow, and ICT Coordinator, Sir King Arthur Torrejano, both from Alberto Olarte Senior National High School. After those productive days, parents' orientation follows. Teachers conducted orientation in different sitios and barangays with the coordination of Purok Chairperson and Barangay Captains. Stakeholders extended their support through donation of essential materials that will harness the teachers to withstand the quality of education despite the challenging time. Ngayon, ang guro ng Sarangani ay patuloy sa pagprinta ng mga learning modules na gagamitin sa nalalapit na pagbubukas ng klase. Coping with the challenges in these trying times is no joke for all of us. We found the best strategies to manage and make our deliverables normal. However, this won't stop us to our learners. Those initiated activities that were presented will truly equip our teachers in achieving our goals. We laid our cards down, and so I must say that Sarangani District is now ready. Ang Sarangani District ay handa na sa anumang hamon tungo sa kalidad na edukasyon. Sa Sarangani District, ang mag-aral ang laging bida. Ako si Jasmine Rab, Padayon para sa Edukasyon Posible. Maraming salamat, Ma'am Jasmine Rag from Sarangani District. Isa nga sa mga learning modalities na ipinapatupad ng Deped ang learning modalities kung saan inihahanda ng mga guro ang self-learning materials para sa kani-kanilang mga estudyante. Narito si Ma'am Rosemary Garrido ng Just 2 District upang ibahagi sa atin ang kanilang paghahanda ng mga modules at iba pang mga self-learning materials. Narito ang report. Good morning, everyone! Magandang umaga po sa ating lahat. Maayong buntag sa atong tanan. I am Teacher Rose and welcome to Jose Awan Santos 2 District's Module Preparation.
hinog na bahagi ng sangay ng Davao Occidental, ang mga guro sa purok ng Jose Abad Santos II ay di pa huhuli sa paghahanda para sa pagbubukas ng klase ngayong ika-5 ng Oktubre sa ilalim ng New Normal na kung saan modular instruction ang isa sa mga pamamaraan ng pag-aaral. Binubuo ng 11 elementarya, 4 na sekundarya at 3 integrated schools, ang mga guro ng purok ng Jose Abad Santos II ay sama-sama sa hamon na ito. Sabi nga, education must continue. Puspusan ang paghahanda ng mga guro sa mga self-learning modules o SLMs na gagamitin. Dahil sa lokasyon, ay malaking hamon ang pagbibili at pagkukuha ng mga materyales tulad ng bond papers, inks at printer na nagmula pa sa lungsod ng General Santos, Digos at maging sa Davao na halos triple ang pamasahe at dumadaan pa sa maraming checkpoints. Pagkatapos mabili ang mga iyon, ay pantay-pantay itong ipinamamahagi sa mga guro para gagamitin sa printing o paglilimbag. Isang malaking hamon sa paglilimbag ay ang walang humpay na power interruption. Ikinabahala ito ng mga guro dahil naaantala ang paglilimbag at maaaring makasira pa sa mga kagamitan, ngunit tuloy pa rin ang laban para sa mga kabataan. Para mas maging matibay ang mga SLMs, ay matyaga itong nilibro ng mga guro, inayos at inilagay sa tamang paglagyan, palatandaan na ang mga ito ay handang-handa na para sa mga bata. Umpisa pa lamang ito sa marami pang paglilimbag na magaganap, subalit ang mga guro ay nakahandang tumugon sa hamon sapagkat kasali na ito sa ating sinumpaang katungkulan na kailanmay hindi maaaring pabayaan. Sa kadahilanang sa ating mga kamay nakasalalay ang kinabukasan ng mga kabataang pag-asa ng ating bayan. All of these are just some of the experiences of our personnel and staff. But as I said, this did not bother to our aim to continue learning. In general, the Just 2 district is ready with opening of classes. We heal as one, we learn as one. Sulong Edukasyon! Go Davao Occidental! This is Teacher Rosemary B. Garrido, Padayon para sa Edukasyon Posible sa Davao Occidental. Pawis at tapa. Ngayon po, balikan po natin si Ma'am Alena Catalan ng Don Marcelino, Davao Occidental. Ma'am Alena? Ma'am Alena? Yes, Ma'am Aubrey. Hello. We are still here in Don Marcelino and we are live. So earlier today, we were graced by the presence of our Assistant Schools Division Superintendent of the Division of Davao Occidental, Dr. Antonio de los Reyes. And here is our interview.
Maraming salamat Ma'am Alena Catalan from Don Marcelino, Davao Occidental at maraming salamat Ma'am Rosemary Garrido mula sa Just 2 District. Mula sa paghahanda ng mga modules, tumungo naman tayo sa ginanap na dry run ng module distribution. Narito si Ma'am Grace Aquino ng Malita East District para sa kanyang pag-uulat. Ma'am? Padayon para sa edukasyon posible sa Davao Occidental. Matatagpuan ang distrito ng Malita East sa bayan ng Malita sa probinsya ng Davao Occidental, Region 11. Pinangungunahan ni Ginang Antonita Corpus bilang tagamasid pampurok ng nasabing distrito na kung saan ito ay binubuo ng 11 mababang paaralan na may 144 na mga guro at 2,800 pang-aaral. Isinagawa ang modular dry run sa naturang distrito bilang bahagi ng new normal, bilang pagpapanawig sa paghahanda ng pagbubukas ng taon ng pag-aaral 2020-2021. Narito ang tagamasid pampurok ng Malita East para sa kanyang mensahe. Hi! Good morning everyone! Malita East District composed of 11 elementary schools and 2 high schools. All of these schools choose the modular modalities since most of our areas have no internet connectivity. But before anything else, I would like to thank all the teachers, school heads, for doing diligently in the preparation of the modules. I know most of your time, day and night, devoted for the preparation of the modules despite of bond paper shortage, kulang ang budget sa MOE, sige kagubang printers, ug walay ink ang duplicating machine. But all of these are just challenges. Because we cannot afford to deprive our children from education, we need to move on. Last August, all schools conducted a dry run. The purpose of this is to perform or practice the procedure on how to release the modules, observing the health protocols before the final distribution. And now, nanata sa mga 90% nga mga modules nga na-distribute sa ato ang mga parents. I know, daghan kayong taog mga challenges nga na-encounter, pero para sa bata, gagawin ang lahat. There's no stepping back, but we move forward. Kaya natin ito. Bayan ay patupad ang modular dry run sa distrito ng Malita East noong Agosto 24 sa kasalukuyang taon para sa paghahanda ng pagbubukas ng pasukan na walang face-to-face. Magkakabayan ang mag-aaral sa pamamagitan ng paggamit ng module sa tulong ng mga magulang at guro.
Padayon para sa edukasyon posible sa Davao Occidental. Maraming salamat, Ma'am Mary Grace Aquino from Malita East District. Sa pagbabalik ng Padayon, mga kwento mula sa maalong karagatan ng Bangkang Paaralan hanggang sa pag-abot sa mataas na kabundukan ng Last Mile School. At atin rin kumustahin live na live ang ating mga kaguruan sa Malita North District. Lahat na yan sa pagbabalik ng Padayon, the Deped Davao Occidental Schools Opening Live Coverage. Samantala, narito naman si Ma'am Archie May Benito from Ticulon National High School for another song number. There was a time I packed my dreams away, living in a shell, hiding from myself. There was a time when I was so afraid. I thought I'd reach the end, baby, that was then. But I made more than my yesterdays. This is my name, and I'm within the moment. As I look around, I can't believe the love I see. Nothing. Look somewhere deep inside, try to turn the tide and find the strength to take that step of faith. This is my love, and I'm breathing the moment. 'Cause I look around, I can't believe the love I see.
COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. You are still watching Padayon, the Deped Live Occidental Schools Opening live coverage. Sa pagbubukas ng klase ngayong school year 2020-2021, kasama rin ang ating mga mag-aaral na may special need na pinapatupad ng distance learning approach ng Deped. Upang bigyan tayo ng impormasyon ay makakasama natin live mula sa Malita Central Elementary School si Ma'am Jean Marie Pitpit. Ma'am Jean? Magandang tanghali, Davao Occidental. Sa mahigit 12 taon, ang Malita Central Elementary School ay nagbibigay daan sa edukasyon para sa mga learners with special needs sa pamamagitan ng kanilang special education class. Subalit sa taong ito, dulot ng pandemyang COVID-19, apektado ang SPED class sa tinatawag nating new normal. Halina't ating tunghayan ang mga pagbabago sa SPED class at papaano sila nakapaghanda para sa pasukang ito.
Narito po ang aking report. Ang Malita Central Elementary School ay isa sa mga nangungunang paaralan ng sangay ng Davao Occidental na nakapagtatag ng Special Education o SPED class. Itinatag ang SPED class ng paaralan noong 2008 upang maisakatuparan ang adhikain na magbigay ng edukasyon para sa lahat, lalong-lalo na sa mga batang may espesyal na pangangailangan. Mula noong huling panuruan, ang SPED class ng paaralan ay nagbibigay edukasyon sa mahigit 29 na learners with special needs sa patnubay ng mga guro na tumutugon sa kanilang mga pangangailangan at isa sa kanila ay si Ma'am Cecil. Hindi talaga biro ang magturo sa SPED. Kinakailangan ng matinding pasensya, lalo na't sila ay may angking kakaibang pangangailangan na nararapat tugunan. Dito nag-aaral at hinahasa ang mga skills ng mga kabataang may espesyal na pangangailangan. Subalit, papaano sila mag-aaral kung sa pasukang ito, nagbabadya pa rin ang dagok ng pandemya? Malaki ang ipinagbago ng pag-aaral sa special education. Kung dati, face-to-face at sa classroom sila nag-aaral, ngayon, distant learning o nasa bahay lamang ang mga mag-aaral at binibigyan sila ng self-learning modules na inihahanda ng mga guro. Sa ngayon, handa na ang mga modules upang aming maibigay sa mga magulang. Nagtalaga na rin kami ng araw para sa pagkuha at pagbabalik nila ng mga self-learning modules. Bilang pagtupad sa health protocols na umiiral sa bansa, sinigurado ng paaralan ang safe na pagbibigay ng mga modules upang may pagpatuloy ang edukasyon. Pagpasok nila sa paaralan, kinakailangan nilang dumaan sa prescribed health protocols gaya ng foot bath, pag-sanitize ng kamay, pagkuha ng body temperature at pag-check-in. Sa panahong ito, mahalaga ang papel na gagampanan ng mga magulang. Sila ay magsisilbing partner ng ating mga guro sa pagbibigay edukasyon, lalo na sa mga batang may espesyal na pangangailangan. Bilang isang magulang, buo ang aming suporta sa Deped sa pagbibigay ng edukasyon para sa aming mga anak, kahit nasa gitna ng pandemya. Bukal po sa aming kalooban ang pagsunod sa protocols ng paaralan, ang pagkuha at pagbabalik ng modules, at ang pagtuturo sa aming mga anak. Samantala, sa isang mensahe, nagpaabot ng kanyang pasasalamat ang Public Schools District Supervisor ng Malita North na si Ma'am Arlene D. Laganse. Taos-puso po akong nagpapasalamat sa Special Education Class ng Malita Central Elementary School sa pagtanggap sa hamon na ipagpatuloy ang edukasyon sa gitna ng pangkalusugang krisis. Nasaksihan ko po ang puspusang paghahanda ng paaralan upang mapanatili ang safe na pag-aaral, lalo na sa ating mga kabataang may espesyal na pangangailangan. Kaya't inanyayahan ko po ang bawat magulang na huwag matakot at ipa-enroll na ang inyong mga anak. Sama-sama nating ipagpatuloy ang edukasyon sapagkat ito ay posible. Aking dasal na naway malampasan nating lahat ang pagsubok na ito. Ako po ang iyong lingkod, si Arlene D. Laganse, Public Schools District Supervisor ng Malita North District. Ako si Claire Danuata, magulang ng isang mag-aaral ng STEM. Ako si Cecilia C. Abelaneda, SPED Teacher of Malita Central Elementary School, Malita North District. At ako po si Miss Jean-Marie A. Pitpit, Padayon. Live na live pa rin po tayo dito sa Malita Central Elementary School at makikita nyo po dito sa aking likuran, abalang-abala ang mga guro ng paaralang ito sa pangunguna po ng kanilang punong guro na walang iba kundi si Sir Abdul Gapor de Guzman. Abala po sila sa pagre-reproduce ng modules na ibibigay po nila sa susunod na linggo.
Samantala, mapalad po tayo sa umagang ito sapagkat makakapanayam natin ang Education Program Supervisor ng School Governance and Operations Division ng Sangay ng Davao Occidental, walang iba kundi si Miss Elenita L. Bernales. Magandang tanghali po, ma'am. Pero lang po akong katanungan, ano-ano po ba ang mga hakbang na ginagawa ng Division Office para po matugunan ang mga programa ng SPED class ng ating paaralan? Magandang tanghali, Miss Angel. Una sa lahat, binabati ko ang mga tagapakinig at manunood ngayon ng isang magandang buhay at Happy Teachers Day sa lahat. Balikan natin ang tanong mo kung ano ang ginagawa ng SGOD o ng SDO upang matulungan ang programa ng SPED o Special Education. Binibigyang halaga ng Deped ang edukasyon ng ating mga kabataan at kasali na doon ang tinatawag natin na children with special needs. Pinahalagahan po natin sila. Ano ba ang ginagawa ng SGOD para matulungan sila? Ang School Governance and Operations Division o SGOD ay nagsilbing backup o suporta sa lahat ng programa ng OSDS at ng Curriculum Implementation Division o CID para sa mga paaralan at kabilang na dito ang SPED class. In the crafting of our Division Education Development Plan o DEDP, we ensure that SPED program is included. Ginagawa ng Deped Davao Occidental ang aming makakaya upang mapaglingkuran ang mga guro at ang mga mag-aaral. Hashtag Padayon Edukasyon POSIBLE sa Davao Occidental, hashtag Padayon Edukasyon ng SPED ng Davao Occidental, at hashtag Padayon ang SPED ng Malita Central at Malita North District. Maraming salamat po, Ma'am Lenny Bernales, at patuloy po ninyong suportahan ang SPED class or Special Education class ng paaralan. Live pa rin po tayo dito sa Malita Central Elementary School. Ako po ang inyong lingkod, si Miss Jean Marie A. Pitpit Padayon para sa Edukasyong Posible sa Davao Occidental. Balik sa inyo dyan sa studio, Sir Christian and Ma'am Aubrey. That was Ma'am Jean Marie Pitpit live from Malita Central Elementary School with our Education Program Supervisor from the School Governance and Operation Division, Ma'am Elenita Bernales, who joined us in behalf of our SGOD Chief, Nilo L. Octura, who is currently conducting his monitoring in some remote districts of our division. And speaking of remote areas, ang susunod nating kwento ay mula sa malalayong lugar kung saan pahirapan ang pagpunta roon. Ngunit hindi ito iniinda ng ating mga kaguruan. May pagpatuloy lamang ang pagbibigay ng serbisyo sa ating mga mag-aaral sa mga tinatawag na last mile school. Narito si Ma'am Jenny Lu Ferriols ng Malita West District para sa ulat. In accordance with the directive of the Office of the President, that no face-to-face classes shall be held until the vaccine for COVID-19 becomes available, the distance learning delivery modalities shall be implemented this school year 2020-2021. The Department of Education is sustaining the substantial gains in access to education through the provision of adequate education facilities, teaching and non-teaching personnel, and learning resources. However, gaps in resources and facilities still remain in schools that have not met the allocation criteria for various education inputs, particularly in geographically isolated and disadvantaged areas. To address this, Deped is strengthening its efforts to reach out to these last mile schools.
Self-learning modules, which are K-12 compliant, are developed following the ADM Learning Resources Standards. Clearly defined goals are attainable within the specific time frame by taking into consideration the learner's learning capacity based on their grade level. Learners of last mile schools of the Malito West District provided with a suggested time frame to work on their assigned tasks. Flexibility in finishing each module is accorded to learners with respect to their learning needs, characteristics, and level of understanding to ensure that they have secured mastery of learning contents, which is also an essential prerequisite for success in the succeeding modules. Monitoring of learner progress and setting up of a feedback mechanism shall be ensured to help learners in last mile schools of the Malito West District to meet the most essential learning competencies while seeing the connection of one lesson to the next to reinforce the coherence of the curriculum. Members of the family and other stakeholders within the community of last mile schools in the Malito West District who are trained as learning facilitators shall be engaged to provide learners with instructional support as needed in the absence of a classroom teacher. With all these health, economic, and societal problems that the country is facing, Deped Secretary Leonor Magtolis Briones has firmly stood that whatever is happening in the country, whatever challenges we are facing, education must continue. Ako si Jenny L. Ferriols para sa Edukasyon Posible sa Davao Occidental. And that was Ma'am Jenelu Ferriols of Malita West District. From the highlands, let's go to the island and coastal areas of our division where hope is being transported by a bangka. Here's Ma'am Pearl Ivy Parantar from Santa Maria West District to tell the story of Bangka Paaralan. Here's the report. How did COVID-19 change teachers, for better or worse? Teaching has always been considered a noble profession that requires great passion. Being a teacher in this pandemic is a far more interesting story to tell. The COVID-19 crisis is one of the biggest disruptions of education the world has faced in recent history. How has the shift in learning changed teachers, for better or worse? Their responses range from heartening to hopeless and everywhere in between. Though varied, almost all of the feedback illuminates teachers' commitment to their professions and to the learners they serve. The challenges abound and one's passion can truly be tested, and if one prevails, a diamond in the rough emerges. Motivated by the Department of Education's mandate and commitment to continue learning amidst the pandemic, several teachers go above and beyond just to reach learners in remote areas in Santa Maria East District, with some of them having to cross rivers, climb mountains, traverse coastal areas, and walk for hours. Doña Regina Elementary School is one of the 16 schools of Santa Maria East District. The teaching staff of Doña Regina Elementary School crossed the three coastal areas of Barangay Basyawan, Santa Maria, Davao Occidental through their Bangka Paaralan project to continue to provide opportunities to increase reading, writing, and study skills amidst this pandemic. Ako pala si Jean Aliawan Albino, a teacher from Doña Regina Elementary School, Sitio Doña Regina, Basyawan, Santa Maria, Davao Occidental. This Bangka Paaralan project was first initiated by our teacher in charge, Mr. Rodel D. Cagusi. At first, kami na mga teachers was hesitant this project because they look at it as too ambitious.
So, sinuportahan na lang namin ito, kumbaga nga sa motto ng Davao Occidental, turning our vision into reality. That's why the Bangkaralan project was materialized, especially our very active and supportive PTA President, Mr. Giselle Nunez, gave the bangka. And we teachers, we supported. So this Bangkaralan project is our response in this time of world pandemic na hindi makapunta yung mga parents, mga tao, hindi basta-basta nakagalaw. So, nagiging ganito siya dahil bangkaaralan, dahil 3 ang ginacover namin na sityo na ang mga mag-aaral namin ay kadalasan nakatira sa coastal area. So, dinideliver namin yung mga modules. Una, sa sityo Dunyarihina. Pangalawa, sityo Pawa. Pangatlo, ang sityo Kumasi, which is coastal area na marami kaming mga ito. This kind of pandemic is not a hindrance for us to stop education. But we always find ways. Even if it is a rainy day or sunny day, nakasakay kami ni Ma'am Karen ng bangka mula sa sityo Santo Rosario. Our love to our learners is greater than our fear to this pandemic today. Thank you so much to the support of our school head, Sir Robel Tagusi, and to our parents. May butag niyo mag-share. Okay na pasalamat aning proyekto nga pangkaaralan nga gihimo sa mga magtutulo sa Dunyarihina, pinanguluhan ni Sir Robel Tagusi. Tungod kay isang asang dapit ning sakop ning eskwelahan sa Dunyarihina, maadto jud nila madilibiran lang module kinaagi sa bangka nga ilang paggamiton kay wala man jud tayo mga pisto-pisto anirong klase. Isip Pangulo sa mga ginikanan diri sa Dunyarihina Elementary School, ako may PTA President. Ako ay pasalamat namo nga namugna ning bangkaaralan diri sa mga eskwelahan aron makatabang kini sa mga bata sa mga ginikanan paghatod sa maong mood. Teachers are the backbone of education systems and the key to reaching learning goals, regardless of the situation. Within the COVID-19 crisis, they are on the front line in ensuring that learning continues. Santa Maria East District teachers and school leaders have been rapidly mobilizing and innovating to facilitate quality learning. Good day, everyone. On behalf of Santa Maria East District teaching and non-teaching personnel, I'd like to invite all of you to watch our video presentation as one of our contributions in the division level virtual launching of Padayon, Edukasyon POSIBLE sa Davao Occidental. Mabuhay Davao Occidental, mabuhay Santa Maria East District. Keep up the good works and stop the bad works. Let us do our best because God will do the rest. Mabuhay! The shift in learning in this pandemic has changed us teachers. It deepens and widens our knowledge and understanding of our learners. It helps us become better public servants. And I can say that the change has been and will be for the better. This is Pearl IVP Parentor, Padayon para sa Edukasyon POSIBLE sa Davao Occidental. Sa puntong ito ay makakasama naman natin dito sa studio si Ma'am Lucelyn Sahibol, isang guro sa Indigenous Peoples Education. Magandang umaga, Ma'am Jocelyn. Magandang umaga naman, Sir Christian. Okay, ma'am. As of the moment, ilang schools na po dito sa Davao Occidental ang may special curriculum para sa ating mga kapatid na mga Indigenous Peoples? Ayun po sa ating Division iPad focal person na si Mr. Roveldi Tagusi, sa kasalukuyan meron po tayong 43 iPad implementing school sa ating sangay. At ang mga paralang ito ay patuloy na sinusuportahan ng ating sangay upang makapaghati ng kalidad na edukasyon para sa mag-aaral na katutubo, lalo na sa
sitwasyon na ganito na may pandemya. Wow. Anyways, ma'am, kumusta naman po ang inyong karanasan bilang isang iPad teacher? Para sa akin, sir, isa pong karangalan at kasiyahan ang pagtuturo. Masaya po ako na mapagbahagi ko ang aking kalaman, karunungan at karasan para sa mga kabataan. Lalo na sa mga katutubong mag-aaral dahil isa din po akong IP teacher. Belongs to Tagocola Indigenous Cultural Communities. Hindi man biro ang pagtuturo, ngunit at subalit, bukal ito sa aking kalooban laban lang sa hamon ng buhay. Wow. Anyways, thank you very much, Ma'am Loselyn Sahibol ng Indigenous People's Education. Let's go now to Aubrey. Okay. Hindi talaga makakaila na malikhain at mapamaraan ang ating mga kaguruan. Masuportahan lamang ang pag-aaral ng ating mga estudyante. Iyan ang pinatunayan ng ating mga kaguruan mula sa Sarangani District. Narito ang ulat ni Ma'am Precious Billones. Good day, Ma'am Aubrey and Sir Christian. Good day, Davao Occidental. We're live here at Sarangani, Davao Occidental, kung saan lahat ng mga teachers ng Sarangani District, mapa-elementarya man o mapa-sekundarya, ay handang-handa na para sa pagbubukas ng klase. Marami na ang naging achievements ng Sarangani District. Una na rito ang orientation of the DLDM or the distance learning delivery modalities. Aligned with the guidelines of the Interagency Task Force of LGU Sarangani, on August 10 to August 14, 2020, all teachers, both elementary and secondary, were gathered at Mabila Central Elementary School with proper precautionary measures. All Sarangani teachers were actively participated on the SED orientation conducted by our Public Schools District Supervisor, Dr. Almerty Davis, and of course with our school heads. They tackle about how to make supplementary modules. Because of that, we developed some intervention materials for the scaffolding learners. And of course, on August 17 to August 21, 2020, all Sarangani teachers achieved the making of instructional videos headed by Master Teacher 1, Sir Jesse Marwao, and of course, with assistance of our ICT coordinator, Sir King Arthur Torrejano, both from Alberto Olarte Senior National High School. They taught us how to make instructional videos. And of course, both elementary and secondary teachers were gathered or were grouped according to subject area. Sa ngayon, ang lahat ng mga teachers ng Sarangani District ay patuloy na or tuloy-tuloy na sa pagsasagawa ng instructional videos at supplementary learning modules para sa mga bata. Ako si Precious Joy de los Santos Billones, Padayon para sa Edukasyon POSIBLE sa Davao Occidental. Back to studio. That was Ma'am Precious Billones of Sarangani District. Our final story is a story from Alternative Learning System. Narito si Sir Ruden Villa upang ihatid sa atin ang kanilang ginawang paghahanda ng mga learning modalities sa ALS. Narito ang report. Magandang umaga sa lahat!
Isang mapagbiyayang linggo ng karunungan po sa atin. Sa mga giliw nating tagapagpakinig tuwing linggo ng alas 12 hanggang alas 2 ng hapon dito sa radyo mo. Radyo ko, radyo natin! Sa panahon natin ngayon, hindi man natin ninais na magkaroon ng pandemya dulot ng COVID-19, ngunit darating din ang araw na malalampasan natin ang pagsubok na ito. Gayunpaman, ang ALS kailanman ay hindi patitibag at pahuhuli sa pagbibigay ng libreng edukasyon ninuman na may kagustuhang magtagumpay sa buhay. Kaya, ang bawat guro ng ALS ay patuloy ang pagsusumikap na maihatid ang edukasyon sa pamamagitan ng blended learning. Dahil dito, pinagtibay ng Deped ang iba't ibang pamamaraan ng pagtuturo o learning delivery modalities at naging isang malaking pagbabago sa paraan ng pagtuturo sa mga kasamahan naming mga guro mula sa formal. Ngunit, para sa ALS, ito'y hindi na bago dahil noon pa man ay nakasanayan na namin ito. Katulad na lamang ng RBI program ng Malita North District na nagbibigay ng libreng edukasyon sa pamamagitan ng radyo. Ang ALS School on the Air Alternative Learning System, eskwelahan sa kahanginan. Inihahandog ng Alternative Learning System Department of Education ang isang programang magbibigay ng leksyon sa pamamagitan ng radyo. Ang ALS School on the Air Alternative Learning System, eskwelahan sa kahanginan. Mga kaibigan, ALS learners, isa na naman pong makabuluhang aral ang hatid namin sa inyo sa araw na ito. Hindi lang para sa mga ALS learners, kundi para na rin sa mga tagapakinig ng 103.9 Gold FM, lalong-lalo na sa mga magulang. Mahigit 8 taon nang napakikinggan sa Himpapawid ang RBI ng Malita North District ni Teacher Judith C. Calderon tuwing Sabado sa 103.9 Gold FM Radyo Kamagi. At ngayong taong 2020, mas pinalakas, mas pinalawak, at nagkaroon ito ng isa pang time slot tuwing Biyernes sa 105.5 Radyo Natin. Ayan, madyawa alas 12 kamayo, mga kaupulan ko at tagakolo. Mapia alas 12, ta mga kadumaan ta mga manubo. Upang mas mapalawig pa at maihatid ang mga impormasyon sa lahat ng mga ALS implementers sa buong Davao Occidental at pati na rin sa mga ALS learners. Na-launch ang Lupad ALS sa kahanginan ng Davao Occidental noong July 5, 2020 na maririnig tuwing linggo sa radyo natin kasama si Sir Jonel S. Razonable. Habang ang ibang distrito ay ginagawa rin ang iba't ibang pamamaraan upang maihatid ang mga modules at iba pang mga learning materials sa mga ALS learners. Every Tuesday morning, the ALS implementer will distribute the modules to the barangay outpost area. The assigned learners will get the self-directed modules from the barangay outpost. And they will distribute to their classmates. Nanang atong module sa life skills. Salamat! Using their self-directed modules, they can start learning, doing activities, and answer some questions on it. Bebe! Tama, uy! Usi mo to sabutan ng I will become rich. Ay, kanang kuan ba kanang madato gud ka gud. When they are done, enjoy learning from the module. Learner will return to the barangay outpost for implementers retrieval. During Saturday afternoon, the ALS implementer will collect the modules for evaluation.
ALS implementers can assist their learners through Messenger or make a call for some queries about the topics. A live program of Davao Occidental Division. We are now on its third year of implementation. According to our Alive Division Coordinator, Ma'am Marcia Medi Ibahan, we have 12 identified schools with Muslim learners, and among the 12 identified schools, only 9 schools implemented the Madrasa education program because of lack of Alive teachers. We have the following schools: Fishing Village ES, Malita Central, Mana Central, Hilario Nardo ES, Tanglan ES, Cabalanjan ES, Talugoy ES, Kamalyan ES, and Manuel Midal Senior Elementary. Ngayon, ang buhay naming mga ALS implementers ay buhay na rin ng mga guro sa buong Pilipinas. Hawak kamay tayo para sa edukasyon. Handang Isip, Handa Bukas. Sulong Edukalidad. Ito po si Roden Villa, ALS Mobile Teacher. Padayon para sa edukasyong posible sa Davao Occidental. Lupad ALS. And that was Sir Roden Villa from Alternative Learning System. Ngayon naman, makakasama natin live ang ating Schools Division Superintendent, Dr. Lorenzo E. Mendoza, for more updates and information para sa ating mga kaguruan sa probinsya ng Davao Occidental. Sir. Maraming salamat, Aubrey, at maraming salamat sa lahat po ng mga nanonood ngayong araw na ito sa ating live coverage ng Padayon dahil dito sa Davao Occidental, Edukasyon Posible. Bukas ay araw ng Miyerkules, magiging paghahanda na naman natin ito para sa ating darating na yung gagawin nating selebrasyon ng ating World Teachers Day na gaganapin ngayong October 8 dito rin sa Mariano Peralta National High School. At ganun din ang paghahandang gagawin natin sa October 9 para naman sa Regional World Teachers Day at saka sa October 10 para sa National World Teachers Day. Kaya hinihiling namin ang lahat ng ating mga kaguruan na hindi pa nakapag-rehistro doon sa region at saka sa national na mga link, mag-rehistro na kayo para sa gayon ay makapanalo kayo ng napakaraming mga prizes galing sa national at saka sa regional. Meron din tayong prizes dito sa atin sa division pero hindi ganun kalaki katulad ng regional at national. So siguro sa national meron tayong mga kotse, mga motor at TV. Ganon din sa regional, merong motor, merong kotse, walang kotse, merong TV, refrigerator at iba pang mga prizes. So para sa ating mga modules, wala nang problema sa ating first quarter kasi nga nagawa natin ng pamamaraan. Sa second quarter, ang ating Division of Davao Occidental ang mangasiwa. At sa third and fourth quarter ay ang pangangasiwaan naman ng ating ating central office. So dapat wala na tayong maging problema. Kung meron man ay ating susolusyonan kasi nga hindi tayo bibigyan ng problema ng walang solusyon. Salamat Power Team. Kahit nag-overtime na tayo, I hope na buhay pa rin tayo at hindi pa masyadong gutom. At i-announce ko lang ito na itong lahat-lahat ng ito ay ilalagay namin sa isang Blu-ray disc at ipamimigay namin sa lahat ng eskwelahan at i-replay namin ito, magsasagawa tayo o mag-schedule tayo ng isang araw na panonoorin ito lahat ng mga guro at lahat ng mga administrator at saka ng buong kapuluan ng Davao Occidental. Yung lahat ng pinagagawa natin ngayong araw ito. Kasi alam namin na hindi masyadong marami nakapanood ngayon kaya gagawa tayo o magsasagawa tayo ng schedule na kung saan ay makakapanood kayo sa ating live coverage. So magandang umaga, magandang tanghali na pala sa inyong lahat. Maraming salamat, Schools Division Superintendent Dr. Lorenzo E. Mendoza. Live na live po yan dito sa ating studio set. Maraming salamat. Ngayon naman, balikan natin si Ma'am Alena Catalan ng Don Marcelino Davao Occidental kasama ang ating Assistant Schools Division Superintendent Dr. Delos Reyes. Ma'am?
Occidental. We are at Lawa National High School, and today we are very lucky to have with us our assistant schools
Ayan, gusto lang naming pasalamatan ang ating power team ng Schools Division of Davao Occidental sa pangunguna ng ating School Division Superintendent na si Dr. Lorenzo E. Mendoza, kasama ang ating Assistant Schools Division Superintendent na si Dr. Antonio de los Reyes. At sa ating CID Chief, Sir Felix I. Antecristo at SGOD Chief, Sir Nilo L. Octura. Maraming salamat din po sa Mariano Peralta National High School sa pangunguna ng kanilang Secondary School Principal 3 na si Ma'am Feby Cristina Alcontin at Assistant Schools Principal Dr. Silvano M. Camilio Jr. sa pagpapatuloy sa amin dito sa kanilang paaralan. Maraming salamat po. Maraming salamat din po sa ating mga teacher broadcasters kasama ang kanilang mga production team mula sa ating iba't ibang live points. Ma'am Lea Panya ng Heracleo Casco Memorial National High School, Ma'am Eusebia Salvacion ng Mariano Peralta National High School, Ma'am Jean Marie Pitpit mula sa Malita Central Elementary School, Ma'am Elena Catalan mula sa Don Marcelino, Davao Occidental, at sina Ma'am Archie May Benito. At kasama dyan si Ma'am Jana Torda. Yes, sa pagbibigay sa atin ng magandang himig sa umagang ito. And of course, sa mga guro behind the camera at ang ating Division Digital Team sa pangunguna ni Sir Benjan Basilisco kasama ng kanyang producting team. Maraming salamat po. At yan po ang aming tampok ngayong umaga sa pagbubukas ng school year 2020-2021. Ako po si Christian J. Pasana. Naway maging produktibo and safe tayong lahat sa gitna ng new normal. Ako si Aubrey Sano. Para sa bayan, para sa mga bata. Sa muli, handang isip, handa bukas. Para sa edukasyong posible sa Davao Occidental. Ito ang Padayon! Thank you so much! Yay! Sabay-sabay na babangon, sama-samang ahon, ihanda ang sarili sa hamon. Ipapipigil sa pagsulong sa kinabukasan na katuon para sa di kalidad na edukasyon. Balik-eskwela na naman, sa puso ang kahandaan. Handang isip, handa bukas, sa pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang normal,
sa bagong isang alang-alang natin ang ating kaligtasan sa bawat oras at panahon, magpakailanman. Hangat palagi ng ating paaralan ang matuto, gayon din maging ligtas ang kabataan. Tayo ay magkaisa, halina't sama-sama, kasali lahat, kasama lahat, para sa lahat. Pilipinas, maghanda ka na, balik eskwela na, tara. Tayong lahat, sabay-sabay, pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang new normal, online learning at modular. Di na kailangang mag-face to face, gamit ang cellphone at radio base. Yakapin na ang pagbabago, pahirapan, kaya natin to. Nakasanda ang iyong loob sa bagong normal, sa bagong mundo. Sa bagong normal, sa bagong mundo. Sa bagong normal, sa bagong mundo. Sa mundong sabik, sa pagkakapantay-pantay, ilagak ang bukas sa iyong mga kamay. Sa bawat salitang sambit ng iyong bibig, sa mga nangarap, pag-asa ang hatid. Ito ang panahon, higit tayong kailangan. Ating lakas, pag-asang hinihintay. Halina't magpatuloy, tayo'y magkapit-isip. Maraming naghihintay sa ating pagtindig. Ano man ang pagsubok, lahat kinakaya. Gurong Pilipino, mabuhay ka. Mabuhay ka. Mahirap at tila walang katiyakan. Pagkatutoy tubig, hahanap ng daan. Ang liwanag ng mundo'y ating kaisahan. Ano man ang dahilan, pag gusto'y may paraan. Ito ang panahon, higit tayong kailangan. Ating lakas, pag-asang hinihintay. Halina't magpatuloy, tayo'y magkapit-bisig. Maraming naghihintay sa ating pagtindig. Ano man ang pagsubok, lahat kinakaya. Gurong Pilipino, mabuhay ka. Mabuhay ka. Ito ang panahong higit tayong kailangan. Ating lakas, pag-asang hinihintay. Halina't magpatuloy, tayo'y magkapit-bisig. Maraming naghihintay sa ating pagtindig. Ano man ang pagsubok, lahat kinakaya. Purong Pilipino, mabuhay ka. Mabuhay ka. Purong Pilipino, mabuhay ka.
pagsubok, lahat kinakaya. Gurong Pilipino, mabuhay ka.